Ngunit kahit anong bilis noon ni Dario, ay sadyang hindi niya magagawang marating ang kinaroroonan ni Lola Astring sa lalong madaling panahon. Wala na siyang nagawa noon kung hindi ang magsisisigaw habang patuloy sa kanyang pagtakbo. Nang masipat niya ang matatalas na armas ng dalakit nun, ay halos biglang pumasok sa kanyang isipan na yun na ang kamatayan ng kanyang asawa. Ngunit nang akmang lalapat na ang armas ng dalakit nun, ay biglang lumitaw ang batang manggagamot sa harapan nito. Sa pamamagitan lamang ng kanyang daliri, nagawa niyang salagin ang napakatalas na panabas ng engkantong nagtangka sa buhay ni Lola Astring. Sa pagsilay ni Dario sa batang yon, ay doon lamang siya nagkaroon ng kapanatagan sa kanyang isipan. Pagkahawak ng bata sa panabas ng dalakit nun, ay dali-dali rin naman niya itong hinila na siyang naging sanhi upang mabitawan ng engkanto ang kanyang sandata. Alam ni Daryong mahina ang mga dalakit nun kapag wala ang kanilang sandata, gawa ng yun ang nagsisilbing kalahati ng kanilang kapangyarihan. Nang makuha ng bata ang panabas nito, ay dali-dali rin naman itong naglaho sa kanyang harapan habang nakatitig ng masama. Kasabay ng pagkawala ng nilalang ay ang agaran ding paglaho ng batang manggagamot upang makisali na sa digmaan. Nang tuluyan ng makalapit si Dario kay Lola Astring, ay dali-dali rin naman niya itong pinasan ng sagayoy makalayo sila sa lugar ng digmaan. Mahal, ayos ka lang ba? Nag-aalalang tanong ni Dario. Ayos lang ako, Dario. Pasensya ka na ha, at nagawa pa kitang pag-alalahanin. Kundi lang talaga ako nagdadalang tao. Makakatulong ako sa inyo ng malaki sa digmaang ito. Sagot naman ni Lola Astring. Nang marinig ito ni Dario, ay pinili na lamang niyang huwag magsalita nang sa gayoy madali silang makarating sa ligtas na lugar. Hindi na muna inisip ni Dario ang kanyang mga kaibigang nakikipaglaban dahil mas mahalaga para sa kanya ang buhay ni Lola Astring. Nang tuluyan na nilang marating ang isang ligtas na lugar, ay dali-dali rin naman niyang iniwan ang kanyang asawa upang matulungan ang nag-aagaw buhay niyang mga kaibigan. Sa pagbalik niya sa lugar ng digmaan, ay doon niya nasilayang halos pagkumpula ng mga dalakit nun ang kinaroroonan ni Inko. Maging si Esing noon ay walang patid na sa pakikipaglaban para lamang magawa nilang mailigtas ang kanilang mga buhay laban sa mga maninikil at dalakit nun. Nang masilayan naman niya ang kinaroroonan ng batang manggagamot, ay halos lumuwa ang kanyang mga mata nang masipat niyang karamihan sa mga maninikil ay pinagkukumpulan yung batang taga Iloilo. Maging ang pinuno ng mga ito ay halos kitang-kita niya ang paghihirap dahil sa kanilang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nasilayan ni Dario ang tungkod ng bata na tumarak sa dibdib ng isang maninikil. Patuloy pa ang pagpupumiglas ng nilalang na yon, ngunit sa kasamaang palad ay hindi na niya nakayang gawin. Isipin ninyo, sa murang edad ng batang manggagamot na yon, ay nakaya niyang pangibabawan ang lakas at kapangyarihan ng isang nilalang na merong dugo ng sudak. Sa isang iglap lamang, tuluyan na ngang naabo ang katawan ng maninikil dahil sa liwanag na nanggagaling sa tungkod ng bata. Halos gulat na noon ang mga nilalang na nasa kanilang kinaroroonan sa kadahilanang nagmumukhang mahina ang mga maninikil sa harapan ng batang taga Iloilo. Ilang minuto pa ang lumipas at biglang narinig ni Dario ang pagwiwika ng punong maninikil ng, Alam mo ba, porket may dugo kang anghel ay hindi ka namin kayang gapin? Marami na kaming napaslang na anghel sa paglipas ng panahon.
kung kaya't hinding-hindi kami matatakot sa iyong kaanyuan. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagngisi naman ng bata habang nakatingin sa kanilang kinaroroonan. Sa unang-unang pagkakataon ay doon narinig ni Dario ang pagsasalita ng batang manggagamot. 2 salita lang ang binitawan nito. Ngunit nag-iwan ito ng takot sa kanilang lahat. Ako'y Seraphim. Matapos itong bitawan ng batang manggagamot, ay halos hindi na magawang makapagsalita ng mga maninikil. Alam nila kung gaano kalakas ang mga ganoong uri ng anghel sa kalangitan, kung kaya't sa mismong oras ding yun ay napilitan silang umatras sa kinaroroonan ng batang manggagamot. Nang marinig naman ng mga gabunan, dalakitnon at suduklon ang katagang binitawan nito, ay halos mabingi na sila nang sa hindi malamang dahilan. Animoy nababalot ng kadakilaan at sumpa ang katagang yon na siyang nagpapahirap at nagpapabingi sa lahat ng nilalang na merong bahid ng kasamaan. Maging ang mga maninikil noon ay hindi mapigilang magsisisigaw gawa ng hindi nila nakayanan ang buhay na salitang kanilang narinig. Ilang minuto pa ang lumipas ay nag-umpisa ng gumalaw ang mga maninikil nang sa gayoy magawa nilang mapatay ang batang manggagamot. Animoy kahit alam na nilang isang seraphim ang batang manggagamot, ay hindi pa rin sila nito nagawang matinag. Gawa ng baka nagpapanggap lamang ito at sila'y nililinlang. Kasabay ng pagpapaikot ng mga maninikil sa bata ay ang pagsunod naman ng dalakitnon upang magawa nila itong pagtulungan. Nang masipat naman ni Esing at Inko ang kalagayan ng bata, ay pinili nila itong puntahan upang mabigyan ng karampatang tulong. Si Dario naman noon at ang nag-iisang nakaligtas na suduklon ay piniling labanan ang iilang dalakitnon na humiwalay sa kanilang pangkat. Ito na lamang noon ang naisip nilang gawin, nang sa gayoy makatulong sila sa mga antingero at manggagamot na pilit silang ipinagtatanggol. Kahit mapait na ang nararanasan nila Dario, patuloy pa rin silang nakikipaglaban, alang-alang sa kanilang mga buhay at sa mga mahal nila sa buhay. Sa bawat pag-ataking ginagawa noon ni Dario, ay sinasabayan ito ng pagtulo ng kanyang luha para sa mga kasama nilang sumakabilang buhay. Ilang oras pa ang lumipas, halos malapit nang maubos ng pangkat nila Dario ang mga dalakitnon. 4 na ang nalagas noon sa kanyang mga kasama, ngunit pilit pa rin siyang nagiging matatag, alang-alang sa kanyang mag-iina. Sa pagsipat ni Dario sa kinaroroonan ng bata, halos kitang-kita niya ang pagkalagas ng iilan sa mga maninikil habang walang patid ang ginagawa nitong pag-atake. Nang masipat ni Dario ang pinuno ng grupong yon, ay doon niya nasilayan ang isang kakaibang nilalang na unang beses niya pa lamang nakita. Paglalarawan ni Dario sa nilalang na yon, ay maihahalin tulad mo ito sa kalabaw na nag-anyong tao. Meron itong malalaking kalamnan sa kanyang buong katawan na siyang nagpapahiwatig ng kanyang pambihirang lakas na taglay. Sa pagsugod ng nilalang na yon, ay dahan-dahan itong itinaas ang kanyang panabas upang hatawin ng buong lakas yung bata. Ngunit sa paglapat ng balat nito sa kanyang katawan, ay para lang itong tumama sa isang madulas na bagay. Ilang minuto pa ang lumipas at muli na namang nagtangka ang nilalang ngayon ng pangalawang pagsugod sa kinaroroonan ng batang manggagamot. Pilit itong hinarangan ni Esing, subalit hindi naging sapat ang kanyang lakas na ipinamalas. Di rin naman noon nagagawang tumulong ni Inko
sa kadahilanang abalang-abala ito sa pagtanggol ng kaliwa nilang hanay. Nang tuluyan na itong makalapit sa bata, agaran din naman siya nitong sinuwag ng walang pagdadalawang isip. Sa paglapat ng kanyang matutulis na sungay sa balat nito, ay bigla itong nalusaw ng sa hindi malamang dahilan. Nang mapansin ng maninikil ang nangyari sa kanyang mga sungay, ay pinili nitong umatras. Ngunit huli na ang lahat para sa kanyang naisip na desisyon. Pagsilay niya sa nakataas na tungkod ng bata, ay bigla niyang nasipat ang paglitaw ng buwan sa kalangitan habang patuloy itong dumurugo. Alam niyang masamang pangitain ang kanyang nasilayan noon, kung kaya't wala nang nagawa ang maninikil kung hindi ang sumigaw habang dahan-dahang lumuluhod sa kanyang kinatatayuan. Pagsilay niya sa tungkod ng bata, ay bigla namang nalusaw ang kanyang mga balat na para bang merong isang napakainit na enerhiya ang bumabalot sa kanyang buong katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang inihampas ng bata ang kanyang daladalang tungkod na siyang agaran din namang ikinalusaw ng katawang lupa ng maninikil. Dahil sa pagkamatay ng pinuno ng kanilang kalaban, ay halos tuluyan ng nawalan ng pag-asa ang mga maninikil na magtagumpay sa digmaan. Sa pag-atras ng mga ito, ay siya namang pagsunod ng mga dalakitnon sa kanilang likuran. Dahil sa dahan-dahan na noong pag-atras ng mga nilalang, kung kaya't doon na napansin nila Dario ang nalalapit na tagumpay ng kanilang pangkat. Sa pag-atras ng mga maninikil na yon, ay halos panay naman ang paghabol ng pangkat ni Eseng sa mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naglaho ang mga nilalang sa karimlan ng kagubatan habang patuloy pa rin silang tinititigan ng napakasama. Alam ni Daryong maghahanda lamang ang mga ito, kung kaya't noon ding mismong gabing yon ay agaran din naman silang nag-isip ng plano. Kasabay ng pagtahimik noon sa paligid ay ang paglapit naman nila Eseng at Inko sa kinaroroonan ng batang manggagamot. Nang makabalik na din si Lola Astring sa lugar ng digmaan, ay agaran din siyang lumapit dito. Sa paglipas pa ng ilang minuto, ay biglang inilahad ng batang taga Iloilo ang tungkol sa kanyang planong pagtayo ng samahan ng lahat ng uri ng mabubuting nilalang. Ayon sa batang manggagamot na sila Lola Astring, Eseng at Inko ang magiging pundasyon ng mga ito na siyang maghahakot ng kanilang mga kaanib sa lugar na kanilang pinagpoprotektahan. Matapos itong ilahad ng bata, hindi naman nagawang tumutol ni Lola Astring dahil sa alam niyang yun ang pinakabanal na maaari niyang gawin. Matapos mailahad ng bata ang pakay nito, ay agaran din namang lumitaw ang isang lagusan na kung saan merong naghihintay sa kanyang isang puting kabayo. Agaran din namang pumasok doon ang bata sa lagusang yon upang makabalik na sa orihinal niyang lugar na pinagtitirahan. Ilang minuto pa ang lumipas, pinili na din nila Lola Astring ang bumalik sa pabrikang iniwan ni Baromeo. Walang pag-uusap noon ang naganap sa kanilang pangkat sa kadahilanang sariwang-sariwa pa sa kanilang isipan ang napakasalimuot na nangyari. Nang tuluyan na silang makapasok sa pabrika, dali-dali rin namang pinuntahan ni Dario ang kinaroroonan ng mag-inang naiwan ni Baromeo. Pinili niyang huwag patagalin ang malungkot na sinapit ng kanyang asawa upang hindi na nito magawang maghanap sa kanila. Matapos niya itong sabihin, tanging paghikbi at pag-iyak lang naman ang nagawa ng asawa ni Baromeo. Pinilit niya pa itong patirahin sa kanila, ngunit tinanggihan ito ng mag-ina. Ayon sa asawa ni Baromeo, ay mas nanaisin nilang mamuhay sa pusod ng kagubatan upang kahit papaano'y magkaroon na sila ng katahimikan.
Nang marinig ito ni Dario, ay hindi na niya pinilit pang ipilit ang kanyang nais. Bago pa man noon sumapit ang bukang liwayway, ay naroon na sila Lola Astring sa kanilang pamamahay. Kasama nila noon sila Eseng at Inko, na siyang magiging katuwang nila sa 2 araw na daraan. May mga kailangan kasi sila noong pagplanuhan ukol sa samahang nais itatag ng batang manggagamot na taga Iloilo. Hindi nila ito maaaring ipagsawalang bahala sa kadahilanang alam nila sa kanilang mga sarili na yon ang dakilang gawain na maaari nilang magawa. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, ay pinili ni Daryong bumalik na muna sa kanyang trabaho. Si Eseng naman at Inko noon ay piniling manatili sa pamamahay nila Lola Astring upang mapag-usapan ang kanilang plano sa samahan. Ayon kasi kay Lola Astring na ang gawaing ibigay sa kanila ng isang serafim ay isang dakila at naaayon sa ama. Maaaring kung magagawa nilang palawakin ang samahang yun, ay ito ang magsisilbing kalasag at sibat ng mga ordinaryong tao laban sa masasamang uri ng mga nilalang. Labis-labis din ang paniniwala noon ni Lola Astring na magiging kaanib ang kanyang apo sa samahang kanilang itatatag. Habang patuloy sila sa kanilang pag-uusap, ay doon nila natalakay ang tungkod ng bata at ang kapangyarihan nito. Si Inko na mismo noon ang nagsabi na ang tungkod na yon ay isang sandatang ibinigay ng ama upang magawa ng kanyang anghel na makipaglaban sa kahit anong aspeto ng pakikipaglaban sa mundo ng mga tao. Hindi kasi maaaring pababain ng ama ang kanyang mga alagad kung hindi niya masisiguradong kaya nitong ipagtanggol ang kanilang mga sarili habang wala sila sa kanyang domi. Dagdag pa ni Inko na walang kahit na sinong nilalang ang may kakayahang humawak o mga laga ng tungkod na yon, sa kadahilanang tanging yung bata lamang ang merong pahintulot na mga laga dito. Sa pagtanda ng batang manggagamot, ay lalaki din ang tungkod na siyang magagawang mahawakan ng kanyang mga kadugo at supling. Matapos nilang mapag-usapan ang tungkol sa tungkod ng serafim, ay doon na nila inumpisahan ang plano tungkol sa mga paghahanap ng mga taong magiging kaanib ng samahan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, ay pinili na nila Inkong umuwi sa kani-kanilang lupain nang sa gayoy mapagpatuloy na nila ang kanilang dakilang gawain. Si Eseng naman noon at ang kanyang pangkat ay pinili ng bumalik sa kanilang lugar upang matulungan ang mga naiwan nilang kamag-anak. Matapos nitong magsialisan, ay siya namang pagdating ni Dario sa kanilang tahanan. Kahit napakarami pa nitong iniindang karamdaman, ay hindi ito naging rason para sa kanya upang hindi maging kapaki-pakinabang ang araw na yon. Magandang hapon, Astring. Heto't may dala akong pagkain. Magmerienda na tayo. Pungad na wika ni Dario. Nang marinig naman ito ni Lola Astring, ay agaran din naman niyang kinuha kay Dario ang daladala nito. Habang patuloy sila noong kumakain, ay panay naman ang kanilang pag-uusap tungkol sa nangyari noong nagdaang gabi. Halos hindi noon napigilan ni Dario mapaiyak sa kadahilanang muli na naman niyang naalala ang masalimuot na nangyari kay Baromeo at sa iilang gabunang kanyang kasama. Kung sana naging malakas pa ako noong puntong yan, wala sanang magbubuwis ng buhay. Di ko maisip ang bigat ng pasanin ng pamilya ni Baromeo ngayong wala na siya. Paano na lang yung anak niya? Lalaking walang kinamulatang padre de pamilya. Wika ni Dario habang patuloy ito sa pag-iyak. Ang lahat ng bagay sa mundong ito, Dario, ay merong rason.
Maaaring masalimuot man ang naganap sa pamilya nila Baromeo, ngunit alam ko na darating ang panahon ay makakamit rin nila ang masayang buhay. Pakatatandaan mo na hindi sa lahat ng oras ay hindi naaayon sa atin ang panahon. Wika ni Lola Astring. Dagdag pa ni Lola Astring na ang buhay ng tao ay palaging merong dumarating na pagsubok upang hamakin ang kanilang kakayahan. May iilan sa mga taong nagapi ng kanilang mga problema sa kadahilan ng pinipilit nila itong lutasin kahit hindi pa yon ang naaayong panahon. Kapag kasi pinilit mong magtagumpay sa lahat ng suliranin sa buhay nang hindi naaayon sa tadhana, ay tanging mas matinding problema at pagsubok lamang ang darating sa iyo. Nang marinig ni Dario ang paliwanag ng kanyang asawa, ay pinili na lamang niyang manahimik habang iniisip ang mag-ina ni Baromeo. Aminado naman kasi siya noon na may kahulugan ang pinupunto noon ni Lola Astring kung kaya't hindi na niya nagawa pang sumagot. Ilang araw pa ang lumipas at doon na naghanap si Lola Astring ng mga taong magiging kaanib ng kanilang samahan. Dahil sa bantog na manggagamot noon si Lola Astring, kung kaya't nagawa niyang makalikom ng sapat na malalakas na albularyo at antingero na siyang magiging kasama ng itatayong samahan ng batang taga Iloilo. Nang makalikom na siya ng sapat na tao, ay pinili na lamang nilang hintayin ang pagbabalik ng kanilang magiging pinuno. Yun kasi ang magbabasbas sa kanila upang maging lehitimo ang kanilang pag-anib sa samahan. Hindi rin kasi basta-basta ang pagpasok sa samahang itatatag ng batang yon, sa kadahilanang kinakailangan mo munang patunayan na ikaw ay karapat-dapat bilang kanyang tagasunod. Okay, angas no? Sino-sino kaya yung mga magiging bagong miyembro ng samahan na yun? Hintayin na lang natin, kita-kits tayo. Salamat.